New Year po sa mga nanonood sa akin diyan kay Apo Andy. Pasensya na kayo kagabi, nag-live po ako kaso may dumating pong tao. Pero ito po kararating ko lang po galing ng bahay, nakapagpahinga na rin po ako at nakapagdasal na. Nag-service po ako kanina, puro mga bata. Tapos may binasbasan po ako ng anak na binasbasan ng Diyos dati at nagpabasbas po at malusog naman itong batang ito at lalaki po ang anak niya. Tama nga po ang sinabi ng Panginoon sa akin at tama rin po. At puro hilot po kasi hindi ko na po kinuha ng video. Usapan spiritual po tayo. Kagabi po kasi na postpone na kasi may dumating pong tao. Mayroon lang po akong konting sasabihin sa inyo. Ito ay napakasimple lamang po. Sana pakinggan nyo. Yung gusto po matuto sa spiritual, pero may sasabihin muna po ako bago ko sasagot ang tanong ng mga taong nag-message sa akin. Meron po isang tao pumunta rito kahapon po talaga. Dapat yung kahapon ko rin po sasabihin yun eh. Itong taong ito, may kaya po siya sa buhay. Kung saan na po siya nagpapagamot sa medisina, hindi po talaga siya gumagaling. Ngayon, may nagsabi lang po na pumunta rito at nirekomenda lang po ng mga iba kong pasyente. Ngayon, sabi ko sa kanya, wala kang sakit. Ang sakit mo ay mababaw ang iyong pagdarasal sa aking Ama. Gusto niya, marami daw siyang nararamdaman sakit na may sumasakal daw sa kanya at hindi siya makatulog. Huwag kang magmadali sa iyong kahilingan dahil pinapakinggan ka ng aking Ama. Lahat daw ng dasal ay sinasabi niya. At perfect na ito ng utak niya. Sinabi niya sa akin, bakit ako tinatabla ng ganitong sakit? Nagdarasal naman ako. Sabi ko, walang pinipili kung ano man relihiyon ng isang tao, kung ano man relihiyon mo o ano man pagdarasal mo. Napakasimple lang ang sinabi ko sa kanya, tinuro to ng aking Ama. Ang sabi ko sa kanya, isuko mo iyong sarili. Magtiwala ka sa aking Ama at magtiwala ka sa iyong sarili at sa kanyang katawan. Alisin mo ang galit sa iyong isip, puso, pakiramdam, pakawalan mo sila at papakinggan ka ng aking Ama. At alam ng Panginoon ang iyong hihilingin. Walang sino man makakaagaw nito sa iyong minimitli o iyong pinapanalangin o sa iyong sarili. Ito ay para sa iyo at nakalaan. Siguro hindi pa mabigay ng aking Ama dahil may dahilan. Nagkaroon po alam niyo po, may sakit naman tayo ng COVID. Nagkaroon ng COVID ang kanyang pamilya. Sa awa ng Diyos, ito'y clear naman. At nagkaroon ng COVID din ang kanyang kasamahan. Natatakot po siya. Teka lang po. Baka magkaroon din po siya. Ngayon, pumunta po siya rito at kala ko na naman ay magpapatawas na naman dahil alam ko, sinabi ko sa kanya, hindi na kita tatawasin. Tapos na ang aking paggagamot sa iyo. Kaya yun ang sinabi ng Panginoon. Ang sabi niya, tama nga sinabi mo, Apo Andy. Pagdarasal ay hindi binukas sa bibig. Hindi ito binabasa, kusa itong pinapakawalan mo at kusa mo nagpapatawad ka. Masarap palang matulog na walang sumasakal sa iyo na hindi mo nakikita at nananalangin ka ng buong puso sa iyong sarili at humingi ng kapatawaran. Natuto ko manalangin sa sinabi mo, napakasimple lang ang sinabi ko sa kanya. Isuko mo lang iyong sarili at magpakatawad ka at magpakumbaba. Lahat tayo ay pinapakinggan ng Diyos. Lahat tayo ay may kapangyarihan. Pinagdasal niya ang kanyang pamilya at ito'y nawala naman virus. Masaya siya. Tapos pinagdasal niya din ang kanyang kasamahan ay nawala rin na itong virus. At ang kanyang kagalingan, 3. Sa isang hiling niya lang sa aking Ama na Panginoon nating lahat, 3 agad ang binigay sa kanya. Ang pamilya niya, kasamahan nila sa trabaho at siya ay nawala na ng sakit. Ganun. Yung kahilingan niya ay tinupad ng Panginoon. Sabi ko nga lang sa kanya, huwag siya mainip. Nangyari. Totoo yun. Dahil pilit mo, anumang hilingin mo sa Panginoon, may nakalaan para sa iyo. At alam ng Diyos yun ay dapat at mauuna. Yun lang po. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kahit anong galing, katulad ng ginamot ko kahapon at saka kanina lang. Araw-araw daw siya nagdarasal. Bakit pa siya
nakukulam o nagkakaroon ng sakit? Sinagot ko siya, ikaw lamang ay tao lang katulad ko. Nagkakasakit at tumatanda. Pero, mababaw ang iyong pagdarasal. Oo, mabilis tayong magdasal. At lahat tayo ay marunong magdasal. Ano man sabihin natin ng bibig, pero hindi nagmula sa iyong isip at puso bago mo ito ilabas sa iyong bibig. Kusa lang itong bumubukat, hindi mo alam. Hindi naman pinag-iisipan ng pagdarasal at hindi ito pahabahan ng pagbabasa. Nasa puso ang iyong pagdarasal. Kasi, bakit ka pupunta rito at hindi ka magpapagaling ng medisina kung wala kang sakit sa espiritual? Yun lang ang sinabi ko sa kanya. Sa araw na ito ay pagagalingin ka ng Panginoon. Pero hindi ko rin alam kung bakit babalik ang sakit mo dahil sa iyong kulang, sa iyong pananalig. Umaasa ka bilang isang namin magagamot. Umaasa ka rin bilang sa mga kapwa namin o sa doktor. Hindi ka umaasa sa Panginoon. Sarili mo lang yung iniintindi. Yun po yun. Marami. Tinuruan ako ng inang Salome ko. Tinuruan ako ng lolo ko. Hindi ko sila lolo at lola. Naiinis nga ako. Nabot ako ng 6 na buwan o 1 taon at 6 na buwan. Kahit perpektado ko ng pagdarasal na ibinigay nila sa akin, hindi ko pa rin. Sinasabi nila, marumi pa rin ang iyong kaluluwa. Halos kinikilabutan ng buong katawan ko at pakiramdam ko may humahawak sa ulo ko na wala namang tao. Umiiyak ako sa Panginoon. Ano ba to? Niloloko ba nila ako? Bakit ganon? Tinitigan ko minsan ang aking sarili sa salamin at napatingin ako. Nakita ko nga ang espiritong masama ay hindi pa tumakawala sa aking katawan. Bakit ka mo? Dahil may galit pa ang aking puso. May hinanakit sa mga nakaraang buhay ko. Yung napakawalan ko na ito, doon ko naranasan ang ibig nilang sabihin kung bakit hindi makapasok ang pag-ibig ng Diyos sa puso natin. Dahil puro tayo galit, hinanakit, kung ano-anong pinaghihilingin natin sa Panginoon na hindi naman dapat nararapat. Masaya ako kanina, kahit hindi ko kinawanan ng video, lumabas ang bata at malusog. Yun, matagal silang walang anak. 8 years, binigyan siya ng anak na lalaki. Meron pang isa, na 7 months na ngayon. Kaso pinapadasalan, hindi ko muna dinasalan. Antay mo muna 7 buwan at mahigit bago ko siya ulit dasalan. Puro pag-iilot lang sa bata. Tapos po, yung may nagtatanong po sa akin dyan. Magsha-shoutout muna pala tayo kila Ate Mirna Yanda. Mega shoutout po sa dyan sa lagi po nanonood. Taga Toronto, Canada, mega shoutout din. Taga Saudi, mega shoutout din po. Supportan nyo sa akin sa panonood. At ganun din po sa Bicol, tsaka Baguio, Cavite, Maynila. Halo-halo na po. Merry Christmas po sa inyo at sa buong pamilya nyo. At God bless po. At saka taga California, maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo sa akin. At maraming salamat po talaga. Yun lang po. At nagtatanong po kayo sa spiritual, napakasimple lang pero mahirap itong sabihin. Sa spiritual, hindi po to kailangan na maraming babasahin. Lahat tayo ay marunong magbasa. O madali natin matutunan. Kahit hindi tayo marunong magbasa. Katulad ko, hindi naman ako marunong magbasa. Nahihirapan ako dahil Latin ang aking dasal. Sinabi ko sa lola ko at sa lolo ko, paano ko sila maintindihan kung hindi ko naman ito maunawaan? Anong babanggitin ko? Ang mga Latin, nabubulol ang aking dila. Bakit ayaw niyong ilipat sa Tagalog? Inilipat nila. Ngayon naunawaan ko ang lahat ng ibig kong sabihin sa pagdasal sa Latin. Ang pagdarasal po ay napakahirap o hindi mahirap. Hindi ka malaman kung saan ka pipili, mahirap o hindi mahirap. Ang pagdadasal po ay lagi nasa puso natin. Basta alisin lang natin ang galit sa ating isip at puso sa kapwa natin kung ano man tayo nagkakalat bago tayo manalangin sa Panginoon. Marami pong pagdarasal. Maraming relihiyon nagtuturo. Lahat po yun ay tama dahil yun ay galing naman sa Bible o pangangaral. Yun nga lang po, iba-ibang pananalig at pananampalataya natin.
Pero iisa lang si Kristo, ang Panginoon natin sa langit. Kaya nga paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Katulad niyan, yung December 25 na nalangin ako, yung dating 2020 sinabihan ko lahat ng pasyente kung nangyari. Itong December 25, aminin ko man o hindi, o kung hindi kayo maniniwala, nasa sa inyo na po ito. Nakakatakot pa rin ang mangyayari sa mundo natin. Ito lang sinabi ng Panginoon sa akin paulit-ulit. Habang ikaw ay nagagamot, sa lahat ng pasyente yung binibigay ko sa iyo, sabihin mo sa kanila ay manalangin. Sana manalangin tayo ng buong puso at lakas. Kahit saglit lamang, manalangin po tayo. Huwag po tayo nakakalimot sa pagdarasal. Kahit saglit lang, masaya ng Panginoon. Kasi pag tayo nananalangin, anuman reliyon natin, may papasok sa ating bahay na isang liwanag at babasbasan niya ang buong pamilya natin at ang pinagdarasal natin kung nasa man ito naroroon. At ito'y siselyuhan ng Panginoon. Ito ay maliligtas kung anuman sako ng disgrasya panganib sa kanilang buhay. Huwag niyong pagdamutan ng ating Ama na manalangin. Lahat tayo ay nananalangin. Kahit sino. Pero ang panalangin ay nagmula dapat sa puso. Hindi ito binubigkas lang labi. Hindi niyo ako napapansin pag nagagamot ako. Hindi na ako nagbabanggit ng mga Latin. Kasi kahit magbanggit po ako ng Latin, hindi niyo naman naintindihan ang aking sinasabi. Isi-search niyo pa po yun sa Google kung anong ibig sabihin na ito. Kaya gusto ko magdasal ng Tagalog dahil ito'y naunawaan ng bawat Pilipino sa atin. Kung anong ibig sabihin. Diba si Jesus o ang Panginoong Kristo lamang ang aking binabanggit. Iban lang ang mga anghel na pinadala niya sa akin. Yun lang po ang pagdarasal. At ito rin po masasabi ko sa isang tao. Nasabi niya, huwag po kayo mag-iipit ng krus sa paa ng isang tao kung ito'y galing sa ibang manggagamot at pabalik-balik. Kasi alam niyo po, mapapahamak lang ang tao. Yung iba nga manggagamot na kapwa namin ay hindi nila mahuli ang nagtatrabaho sa isang tao o nananakit na mismo nagdarasal. Kung nakikita nyo to sa ibang manggagamot, huwag nyo susubukan. Dahil pag ito nakabukas ang kanyang portal sa ulo niya, papasukan siya ng kahit anumang nilalang na masama na hindi nakikita ng tao hanggang masira na ang ulo ng isang tao. Dapat may taong may karanasan at may alam na eksperto sa ganon na isasarado para hindi makapasok ang mga anumang nilalang na masamang espiritu o anumang nilalang ng elemento. O sino man siya. Kailangan masarado ito. Maghanap kayo ng taong magagamot na mayroong karanasan sa ganon. Yun lang masasabi ko sa iyo. At huwag mo masyadong sinusubukan. Baka hindi mo alam, ang kalaban mo ay isang mayroong subo. Mapapahamak ka, masasakal ka niya. O may mangyayari dun sa taong dinadasalan niya. Yun lang po. Magandang gabi sa iyo, Andel. Merry Christmas po sa inyong pamilya. Salamat, Jotan Espincho. Yun lang po ang aking mapapayo. Tapos, ito, sasabihin ko sa iyo, kuya. Ang pangalan niya, Paremi. Huwag ka magtiwala sa akin kung ikaw man ang isang manggagamot, Kuya Ray. Kung ikaw ay isang naggagamot sa espiritual ng Panginoon Kristo, itong mahirap sa paggagamot. Kung ikaw talaga yung manggagamot at marami kang karanasan, dahil ako marami akong karanasan sa lola ko at lolo ko, pero hindi ko sila lola. Tatapatin kita. Ako ay isang simpleng tao lamang. Kargador sa Divisoria, nagtatricycle, nagdi-jeep. May pamilya ako. May pamilya ka rin siguro. Walang trabaho ang aking asawa dahil alam nyo naman nag-lockdown at hindi siya makabalik sa ibang bansa. Nagtitiwala lang ako sa aking ama. Tinalikuran ko ang aking trabaho sa Maynila para ito'y mabuhay sana ang aking pamilya. Hindi naman ako namamalimos o hindi naman ako nanghihingi o hindi naman ako nagpepresyo dahil wala naman sinabi sa akin na aking ama.
Naglagay lang ako ng donasyon para minsan may pambili ako ng kandila o langis. Saan ako huhugot ng pera? Pambili na ito. Ang mapapayo ko lang sa iyo, alam ng aking ama na ipapadala ang pasyente kung walang-wala ito sa kanyang kutis, sa kanyang mga balat at mga paa at kamay. Minsan sinasabi sa akin ng Panginoon yun at ang mga anghel ko na huwag na sila maghulog sa donasyon dahil ito ay mahirap lamang at walang pera. Pero meron akong ginamot, marami na. At marami na akong karanasan. Ito lang mapapayo ko sa iyo, Kuya Ray. Kung ikaw ay parami. Kung ikaw talaga ay manggagamot at marami kang karanasan, sana malaman mo rin ang ginagamot mo o kung peki ito. Kailan lang may ginamot ako, hindi ko na kinuwanan to ng video at ayaw ko siya ipahiya. Wala siyang sakit at sinabi ng manggagamot at meron daw to at tinatakbalang at kinukulam. Yung nasa akin siya, tinitigan ko ang kanyang mga mata. Wala akong madidik at makita at malinis ang kanyang kaluluwa. Kung hindi meron masamang espiritu na hindi naman siya nito inaalinlihan. Bagkus, ito ay nawawalan ng tiwala at pag-asa sa Panginoon at sa kanyang sarili na katawan ng Panginoon. Dahil ito'y may galit sa kanya, pamilya ng kanyang asawa. Hindi siya nagiging malaya dahil maraming tumitingin sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, bakit ka pa nagsisinungaling na ikaw ay inaalin at nakakakita? At hindi mo sabihin ng katotohanan sa iyong pamilya na ayaw mo tumira doon sa pamilya ng iyong asawa. Bagkus doon ka dapat tumira sa iyong pamilya. O maghanap kayo ng ibang bahay na malayo sa pamilya at pamilya mo. Yun lamang. At huwag ka na magsisinungaling kasi marami na sumubok niyan sa akin. Merry Christmas sa'yo, Jonathan Espenjon. Happy New Year din. Ulitin ko, sinabi ko sa iyo, Kuya Ray. Ito, nakaraan araw lang may nagdonasyon. Maganda ang kanyang kutis at nagpapaservis at hindi daw, ang tinanong ko, nakakalakad ba ang taong ito? Opo, nakakatayo, papahilot at papaservis. Meron akong inaantay na tao, kung gusto mo, dalhin mo siya rito at nandito pa ako at antayin ko siya kung siguradong pupunta siya. Pumunta at may sasakyan. Hindi siya makalakad at hindi ko na to kinuwanan ng video kasi nagmamadali ako. Nilagyan ko lang to ng salumpas at binainom ko lang ng tubig at dinasalan ko lang ang kanyang paha at hinipan ko lang. At sinabi kong tumayo ka at ipagpag mo at naglakad siya na maayos. Alam mo ba kung magkano ang binigay ng may sasakyan? 20 pesos. Pero nakatayo at nakalakad siya. Yun. Diba? Sinasabi ko sa'yo. Naintindihan mo na, kuya. Pangalawa, meron akong sinervis. Malala ang sakit niya. May dalawa siyang kotse, isang bago at luma. Driver ako, alam ko yun. Kahit tulugan pa yun. Pero nakita ko ang mga picture ng kanyang mga anak ay nasa malalayong bansa. May mga tricycle siya mamahalin. Alam mo bang sinervis ko siya? At tumayo siya at naglakad. Alam mo ba kung magkano binigay? O donasyon? 100 piso. Pero himala ang ginawa ng Panginoon sa kanya. Aminin ko na sumama ang loob ko. Pero sabi niya bago ko siya gamutin ng Panginoong Kristo, sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, sinabi niya ang mga gamot niya ganito daw kamamahal. 3 araw, 5 araw pa na siya sa ospital, maabot na siya ng 100,000. At nasa mga Amerika pa ang kanyang pamilya. At may nagbibigay ng suporta. At maganda pa ang trabaho ng kanyang asawa. Isipin mo po. Sige po, magtanong kayo. Ano pong itatanong nyo sa akin? Isipin mo po yan, Kuya Ray. Paano mo nasasabi yun? Nasabi mo dito, tiwala po ako sa paggagamot mo. Sabi mo ni Kuya Ray, ha? Tiwala po ako sa paggagamot mo. Sana hindi ka hihingi ng kapalit sa ginagamot mo, pera man o donasyon. Hindi ka hingi ng kapalit o donasyon. Kaya po sila nagpapagamot sa iyo kasi may tiwala sa iyo. Salamat. At alam
Naman natin, mahirap lang po din sila. Umaasa ng himala para gumaling sila kasi wala silang pambayad sa ospital. Gabayan ka sana ng masalangit sa espiritual. Maraming salamat po sa iyo, Kuya Ray. Hindi ako galit sa iyo at pinapaliwanag ko lang ito. At sinabi mo ikaw isang manggagamot. Kahit po sila, ako nga po kargador lang sa Divisoria. Pag sumakit ang aking likod, sa totoo ba na nagpapahilot po ako, 300 po ang binabayad ko. Totoo po yun. Pangalawa po, pag nagpapahilot ako, 200. Gumaling man ako hindi, maghahanap pa ulit ako. 250. Minsan ginagawa ko yung pag sinasabi ng Panginoon na siya ay walang pera at mahirap lang. Kung ano man binibigay ng mga pasyente ko rito, binibigay ko din sa kanila. Sa kanilang mga anak. Pero, isi-service ka. Hindi mo rin alam kung may darating na tao sa bahay nyo. Katulad ng sinabi ko sa iyo. 2 sasakyan. Bagong isa. Magandang bahay, bato at may aircon. Binigyan na ng himala ng Panginoon Kristo. 100 lang ang binigay sa iyo. Paano kung umarkila ka lang ng motor? Kulang pa sa pambayad. Hindi niya naisip yon. Motor pa ng aking asawang ginamit, mapupudpud pang gulong at magkano pang gasolina. Sabihin natin 50 pesos. Paano niyo pong nasasabi yun ang ibig mong sabihin? Minsan ginagawa ko po yun. Hindi po ako nagpapabayad o nagbibigay sa donasyon pag alam ko pong mahirap at hindi po ako naniningil maggamot. Huwag ka sa akin magtiwala kung hindi sa Panginoon dahil ikaw ay instrumento rin ng Panginoon Kristo. Yun lang po. Hindi ka pa nakakasubok. Kung ikaw ay instrumento ng Panginoon Kristo, lahat tayo instrumento ng Panginoon. Susubukan din tayo ng demonyo. Natanggalan ng pananalig at pananampalataya. At dadalan ka rin ng mga demonyo na wala naman sakit o nagsasakit-sakitan lang. Sasabihin, peki ka at hindi ka manggagamot. Dapat madetect mo yun. Maraming tao sa mundo na hindi mo alam tao. Kasi ako, hindi ko sila lola at hindi ko siya lolo. Ipinadala siya sa akin ng Panginoon Kristo para turuan nila ako. Dahil sabihin mo naman ako baliw at makikipag-usap sa Panginoon, sa panaginip po pwede pa yon. At walang magtuturo sa akin dahil hindi ako nakapag-aral. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Minsan, may isang tao na padadalahan ka ni Satanas na walang sakit. Kailangan mo titik mo yun na hindi siya nilalang ang anak ng Diyos, kundi nilalang siya ng anak ng kadiliman. Kailangan maramdaman mong aura niya. At maramdaman mo na hindi siya nagkakasakit o nagkakamali-mali lang siya. Pag ginamot mo siya at sinabi mo may sakit, ipagkakalat niya na hindi naman totoong may sakit ako. Ibaling kahit hindi na siya gumaling. Sabi mo hindi mo kaya. Hindi naman masama kung yuyuko ka. Yun lang po, Kuya Ray. Kung magbabalik ako magmaneho, malaki pang kinikita ko. Pero dito ako nakatalaga. Good evening po. Thumbs up na po. Papagamot sana ako sa obligasyon ko lang po kung may mayaman at may pera. Lahat po pwede magpagamot. Wala man pera o may pera. Kaso po yung ibang mayayaman, sinervis at winan mo na. Yun lang po ang binibigay nila. Hindi po mabubuhay ang aking pamilya kung may nagdodonasyon nga. Ginawan mo na ng himalat 20 pa, sira pa. 50 pa, sira pa. Anong ibibigay ko sa tahanan ng aking ama na ikapu ko para sa inyo? Kaya, ang sinasabi ko sa Panginoon, bigyan mo naman ako ng pasyente na nararapat para sa akin. At yung nananalig sa iyo, at bigyan niyo po ng himala. Yan po ang sinasabi ko sa ibang kilala kong manggagamot. Kasi, sa dami ko ng experience sa lola ko at sa lolo ko, na hindi ko naman sila lola, nakakita ako ng mga kakaiba na sinasabi niya sa akin, hindi lahat na nagpapagamot ay may sakit. Isipin mo nga, paano sila hindi mapagaling ng medisina dahil kulang ang kanilang pananalig at pananampalataya sa ating Ama. Katulad lang ng isa kong sinabi kanina, nung una kong itong video lang nito,
Ang taong yun ay may pera, nagpapagamot sa mga doktor, hindi siya gumagaling at meron pa rin sumasakal sa kanya at hindi siya makatulog. Dahil na matuhawi na sa kanyang isipan ang trabaho at pera. Ngayon nagkaroon ng sakit na pandemic o COVID-19 ng kanyang pamilya at mga kasama niya. Nanalangin siya at natatakot siya. Pero pinakinggan siya ng Panginoon. Tatlo agad ang pinagalingin ng Panginoon sa kanya. Ang kanyang sarili, ang kanyang pamilya at mga kasama niya. Kasama din siya. Clear po lahat. Yan ang ibig kong sabihin, panalangin. Sa umaga lang ay napakasimple lang ang tinuro sa akin ng aking ama. Panalangin. Kung ano man reliyon mo, walang sinasabi ang Panginoon dito. Panalangin ka lang. Pag Katoliko ka, sabi mo magdasal ka ng Ama namin at isa puso mo. At Aba Ginoong Maria at sabi mo ang pangalan mo. Luwalhati nandun na at sumasampalataya ka. Tumingi ka ng kapatawaran at sabi mo sa Panginoon na malangin ka lang. Kung ako'y hihiling sa iyo, aking Ama, kung ito man kalabisan, patawarin mo ako. Ang una ko lang naman hinihiling lagi sa aking panalangin, wala nagturo sa akin ito, kundi ang Diyos lamang. Kahit ilang beses ako tinuruan ng Salomiko at lolo ko, hindi ako natuto. Hindi ko maunawan sinasabi nila. Isa lang sinasabi ko. Maging magaling na po ang lahat ng mga pasyenteng na pinapapunta niyo sa akin. Dahil natatakot ako magkamali. Natatakot ako hindi sila gumaling. Wala akong tiwala sa aking sarili sa paggagamot. Dahil tao lamang ako. Kaya lang ako lumalakas ang loob ko sa paggagamot. Dahil isa lang sinabi sa akin ng inang Salomiko at ang lolo ko. Magtiwala ka sa iyong sarili. Unang-unang magtiwala ka sa Panginoon. At lagi ka manalangin. Yun lang ginagawa ko. Kung ano man nakalagay sa Bible, nananalangin lang ako. At ipinapatong ko lang ang kamay ko sa taong yun. At kusa silang gumagaling. Hindi niyo ako napapansin, di ba? Lagi lang ako nagsasalita sa pangalan ni Jesus. Oh, magsilayas kayo. Hindi na ako nagsasalita ng Latin. Yun lang po ang aking ibig kong sabihin. Kaya po, maraming gusto magpaturo. Pag-isipan nyo maigi sa spiritual. Konting pagkakamali nyo lang, atakihin kayo ng kalaban nyo. Maging matatag po tayo at mabusisi sa paggagamot. Maraming misang walang sakit. Nagsasakit-sakitan lang. Marami nang sumubok dyan sa akin dito. Hindi ko lang po ugali talagang mag-post ng gano'n na ipapahiya ang tao dahil kapwa ko para sila tao. Kailan lang may ginamot ako. Kung hindi po ako nakaka-upload ng pagbibideo ako sa paggagamot, puro kasi bata at hilot at tawas lang. Kaya hindi na po ako nag-upload ng gano'n. Ang in-upload ko lang po yung mga himala at kababalaghan ng ginagawa ng Panginoon Kristo. At nagpapasalamat ako sa lahat ng mga taong nagsusuporta at nanonood sa akin. Merry Christmas po sa inyong lahat. At mega shoutout po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa inyong panalangin at pakinggan tayo ng Panginoon Kristo. Hindi ito maganda sa 2021. Ayoko to dalhin sa puso ko pero pinipilit ko manalangin sa Panginoon. Bakit mo ako binigyan ng karunungan at ipinapakita mo to sa aking panaginip? Ayoko mangyari na magkakaroon na naman ng ibang sakuna o trahedya o pandemic. Kami pong mga tao ay nahihirapan na lalo na po sa Pilipinas. Mahihirap lang at ang aming bayan. Hindi po katulad ng ibang bansa na napakalpas. Good evening po, tama ka. Dapat alam ng nagpapangamot sa iyo na obligasyon lang nila kung mayaman at may pera. Tama po yon, Michael Desmo. Maraming salamat po. Kasi natatakot ako baka may dumating na naman na delubyo sa mundo. Nakakatakot po yun. Lumabas ito sa pangitain ko. Kung hindi naman po masyadong malala ito, pero kahit ganun, nakakatakot pa rin kung mangyayari sa 2021. Ang sabi ng banal na espiritu sa pangitain ko at liwanag, hindi ko ito makita, pero may tinuturo siya sa akin. Ang sabi niya ay napakasimple lang po. Maraming salamat po sa iyo, Michael Desmo at saka Jonathan Espinjon. Ito lang po ang sinasabi nila. Bumabalik si Satanas
upang pasukin ang mga taong hindi nananalangin sa Panginoong Kristo. Walang sinabi ang banal na liwanag na kahit anumang reliyon, importante nagdarasal tayo nagsama-sama at nagkakaisa. Inalilihan ng mga demonyo ang mga taong ito na hindi tumatawag sa Panginoon. Wala siyang sinasabi o tinatapakan na anumang reliyon at basta't magkaisa lang magdasal. Kaya anumang reliyon natin sa mundo. Sinasaniban ng mga masasamang espiritu ito. Tapos, gagawa ang tao na masama at hindi niya makikilala ang kanyang sarili kahit ang kanyang pamilya at mga anak. Yun po yun. Mabuhay sa salita ng paniniwala at Ama sa Jesus Espiritu Santos. Maraming salamat po kay Ray. Yun lang. Basta't ito lang sinasabi sa akin ng Panginoon. Sabihin ko to sa lahat ng pasyente o man nanonood sa akin. Magdasal lang po daw at manalig at mananampalataya. Papasok ang banal na espiritu sa ating tahanan upang basbasan ang ating pamilya at malayos tayo sa lahat ng kapamakan. Dahil nararapit o nalalapit ang kadiliman sa sanlibutan. Inalilihan niya ang mga tao upang gumawa ng masama. Yun ang sinabi sa panaginip o pangitain ko ng December 25 bago ipinanganak ang ating Ama na si Jesus. Ayaw ko itong sabihin, pero pinipili ko manalangin na huwag mangyari ito. Dahil pag inalilihan ng mga tao na hindi nagtumatawag sa ating Panginoon, gagawa ito ng hindi karapat-dapat sa ating kapwa-tao. Kahit ang ating mga anak, kung sino man anak nila at pamilya, ay hindi nila ito makikilala. Dahil puro kasama ng kanilang isip at puso. Ang pakiusap lang ng Panginoon ay lagi tayong magdasal at magtiwala sa ating sarili at huwag tayong susuko. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng nanonood sa akin. Na-monetize na ako. 1,534 na po ang subscriber ko na ganun kabilis. Maraming salamat sa pagdarasal. Simple lang po. At hindi po lahat ng mangkukulam ay masama. At hindi rin po ang nagkinukulam ay mabuting tao. Dapat po intindihin natin, may damdamin din po sila. Tao din po sila. Katulad natin. Kung bakit sila natutulak sa kasamaan. Walang sinabi ang aking Ama na patayin ko sila. Ang ginagawa ko lang sa mga espiritu masasama ay inilulubog ko lang to kung saan man to nararapat. At ibinabalik ang mga masasamang elemento kung saan man to nararapat. Yun lang po. Masaya lang ako dahil binabahatig ko lang sa inyo ang aking kakayahan. Dahil itong kakayahan na ito ay hindi rin to akin. Ang kapangyarihan na pinagkaloob ng Espiritu ng Panginoon Kristo sa akin ay hindi ito sa akin. Ito'y pansamantala ko lang, pansamantala na nilang pinairon upang gamitin sa kabutihan sa Espiritu ng Panginoon Kristo. Ang lahat ng taong masamang iniisip sa kanyang kapwa ay higit pa siya doon mas masama. Kung anumang masamang iniisip mo sa iyong kapwa at binubukan ng iyong labi, higit pa na masama ang iyong isip. Minsan iniisip natin bago tayo magsalita ng masama, kung may nagawa na ba tayong kabutihan sa ating kapwa, o may naitulong na ba tayo sa ating pamilya. Hindi ba tayo nag-isip ng masama sa ating kapwa o kanino man? Dahil ang ating mata ay makasalanan. Ang ating isipan ay sobra din. Ang ating bibig ay sobrang daldal. Kung ano-anong pinagsasabi natin sa ating kapwa. Natutuwa ba tayo doon? Masaya ka ba sa iyong ginagawa at pagsasabi ng masama sa iyong kapwa? May pamilya ka man o wala. Lahat ng ginagawa mo ay nakarecord sa langit yan. Yung guardian angel natin sa kanan, siya ang magsasabi niyan. Tapat yan sa Panginoon kahit tapat siya yan sa iyo. Kahit iisa lang kaya't magkapatid kayo niyan, yan pa rin ang magsusumbong. CCTV camera yan. Maliwanag pa yan sa pinakamagandang camera sa buong dito sa lupa sa sanlibutan. Yan, gabi man o araw, madilim man, ay maliwanag ang mata niyan. Yun po ang totoo. Ang pananalig at pananampalataya, mabuhay ka din po Kuya Ray. God bless po sa inyong pamilya. Kaya nga, sabi nga ng Panginoon, lagi niya sa akin sinasabi, hayaan mo ang mga taong sasalita sa iyo ng masama at huwag ka lang sasaktan. At kawaan mo sila.
sa kanilang mga sinasabi sa iyo o sa iyong kapwa. Pagkus ipagdasal mo sila. Huwag mo silang kamuyan o talikuran. Pag hindi sila nakinig, umalis ka at ipagpag mo ang iyong paa at lumayo ka sa kanila. Yun lang ang sinabi sa akin ng Panginoon. Huwag ka lang sasaktan. Sa mga nagsasalita ng masama sa iyong kapwa, may kasalanan ka pa rin sa aking Ama. Yun po yun. Kailanman, hindi pa rin magwawagi ang kasamaan. Kahit anong salita mong masama sa iyong kapwa, may gawin ka pa rin mabuti o tama, mali ka pa rin. Sa mundo nito, sa lupa, lahat tayo nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Pero ang pinakamabigat nating kalaban, ang ating sarili. Tayong mga tao lang ang gumagawa ng pagkakasala sa ating Ama. Dahil hindi tayo marunong magpakumbaba. Hindi tayo marunong magpatawad sa ating Ama. At hindi tayo marunong magpatawad sa ating kapwa-tao. Kung nalululong na sa masama ang espiritu ang isang tao, ipagdasal natin siya. Huwag natin siya talikuran. Yun lamang. Masarap magdasal sa taong yun na hindi na siya natin kilala. Kung ano man ang iniisip niyang masama sa atin, kawaan natin siya. Dahil darating din ang karma sa kanya. Huwag sana sa kanyang pamilya. Sa kanya na lang. Dahil walang kamamuang ang mga batang na iyon na hindi natuturuan ng magandang asal. Dahil ipinakita niya ang lahat ng kasamaan sa batang ito. Maraming tao sa mundo na nangangarap makausap ang Panginoon. Maraming taong gustong sa mundo na kahit panaginip lamang. Minsan hindi ko pinangarap ito. Kusang ito'y dumarating. At itong mga matang ito ay hindi akin. Ang lahat ng kapangyarihan ko ay hindi ito akin. Pa-shoutout naman. Pa-shoutout sa iyo, Ray, Paremi. God bless all po sa inyo. Tres Mundos, pa-shoutout. Shoutout po sa inyo, kapatid. Tres Mundo. Ray. Yun lang po. Yun lang po ang gusto ko sabihin sa inyo. Kung bakit Tagalog lang ang sinasabi ko sa pagdarasal. Marami po kasing bagay na hindi ko rin po maintindihan kasi wala na po ang aking lola at lolo. Yung namatay po sila, doon ko lang po naunawaan yung mga bagay na dapat itinuro sa akin ay hindi ko pa pinag-aralan. Pero ngayon kapang-kapa ako, tirap-nirap ako. Pero maraming salamat, iniwanan nila ako ng talaan sa paggagamot sa espiritual. At ito'y pinag-aaralan ko na ng aking utak. Mahirap kalabanin ang sarili natin dahil sa pang-interes lamang natin sa ating kapwa. Mahirap din kalaban kaya nakakapasok ang mga mangkukulam dahil alam nila kung anong kahinaan natin. Dahil nagdarasal sila sa kadiliman at itinuturo ng kadiliman kung anong kahinaan ng tao na iyon na nagdarasal sa liwanag. Pag mababaw ang iyong pagdarasal, makikita niya ang kahinaan mo at doon kanya atakihin. Lahat tayo ay mahina. Hindi tayo malakas. Nagkakamali sa isip, sa salita at sa gawa sa buong pagkatao natin. Basta't ang pinaka-importante, lagi tayo magdasal. Kilid, Parojo. Mega shout sa'yo. Tagal tayong hindi yun lang po. Marami po talagang bagay na mahirap ipaliwanag sa sensya. Minsan hindi mo alam, hindi na pala tao ang kaharap mo. Pinadala na ng ating kalaban. Minsan mga elemento na naganyong tao. Minsan mga duwende, ganun. Mga maligno. Na mahirap ito paliwanag. Dati hindi ako naniniwala sa ganito. Dahil ako ang taong lumaki sa divisorya ng kargador na lahat ng mga masasama ay nakasama ko na na ng aking mga mata. Yung natutunan kong tumawag sa aking Ama at nagdasal. Ito ang kapalit na yung pinagkalab niya sa akin. Kagalingan ng aking mga mata at mga pakaramdam sa buong katawan ko. Ito'y naglaho lang, biglaan. Kaya yung gustong-gusto matuto sa paggagamot,
Isapuso nyo lang ito at lagi lang kayong humingi ng kapatawaran at magpasalamat sa lahat ng biyayang binibigay ng Diyos. Marami pang bagay na hindi natutuklasan ng siyensya sa mundo. Yun lamang po. At maraming salamat po sa lahat talaga sa nanonood sa akin. Maraming salamat sa nagsusuporta at nanonood sa akin sa paggagamot. Kung hindi po ako nakapa-upload ng ilang video, kanina lang po sunod-sunod ako naggamot. Puro bata lang po talaga to. Tawas, hilot, tsaka basbas lang. Hindi na po ako nagbibideo ng ganun, mga bata lang. Kasi mga baby pa sila. Ayaw ko po sila patama ng camera. Baka po sila mausog. Yun lang po. At maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. At hindi pa ako sanay sa pustiso ko talagang binigay sa akin nila doktora na pinagawa sa akin. Nahirapan pa ako minsan magsalita. Maraming salamat pala kay Kuya Arturo, kila doktora na nagpagawa ng pustiso ko. Yan po, kaya po nakakangiti na ako. God bless po pala sa inyong pamilya at Happy New Year po pala sa inyo. Maraming salamat rin kay Ate Christina Malong, kay Ate Yanda, tsaka po kay Ate Cervantas, taga Saudi po. Maraming salamat po sa inyo dyan, sa lahat. Sa nagbigay din po ng cellphone na ito. Kaya po ako nakaka-vlog na ng Realme C15 Dragon. Maraming salamat po sa nagbigay niyan. At maraming salamat din po sa mga nagbibigay at nagsusuporta. Kaya lang po ako nagbibideo para lang po ituro sa inyo ang pagdarasal. Hindi po ako magaling magdasal. Katulad nyo rin akong engot na wala pong alam sa pagdarasal. Hindi po ako nakapag-aral. Kaya hindi ko rin po mabasa ang lahat ng Latin na ibinigay sa akin. Nababasa ko to, tinuro sa akin. Kaso hindi ko maunawaan sa Tagalog kung anong ibig sabihin nito. Kaya pinatranslate ko to sa lolo ko at lola ko. At ito, bag naman sila namatay, nabigay po nila to na maayos sa akin. Kaya itong binabasa ko. Pag kayo po ay isang manggagamot at binigyan ng talaan ng isang manggagamot na instrumento ng Panginoon Kristo, ito po ang totoo. Sinabi to ng Inang Salome ko at ni Lolo Arturo. Salamat din po sa inyo. God bless po. Maraming salamat din po sa iyo, Kuya Jonathan. Ito po ang totoo. Pag may talaan po kayo, sa isang mabuhay po kayo po, hindi ipagpatuloy nyo lang po at manghiling spiritual. Maraming salamat din po sa iyo, Kuya Michael Desmo. Pag may talaan po ang isang manggagamot, binigay ito ng sino man taong karapat-dapat para mapunta sa kanya. Aminin ko po, medyo malakas po ito ng konti. At hindi ito kayang pasukwin ng isang anumang masamang espiritu. Kasi po, sinusubuan po talaga yun. May subo po bawat isang manggagamot na may talaan. Isa tong batong maliwanag at kumikislap. Pero pag ang isang mangkukulam ay sumamba sa kadiliman, sinusubuan din to ng mga mangkukulam o mababara o asumang manto ng batong itim. Para po tong basta madulas po yun. Pag isa, dalawa po ay malakas po ito. Yung po minsan ang kinakatakot ko sa sinasabi ko sa ibang pasyente na iniipitan nyo ng krus o anumang bagay na hindi nyo makausap. Aatakihin niya ang taong ginagamot mo o aatakihin niya ikaw, sasakalin ka niya at magpapakita siya sa iyo. Alam niya ang kahinaan mo. Pag nakaramdam ka ng takot kahit katiling sa puso mo, atakihin ka niya. Ang unang madali mong banggitin ang Panginoon Kristo upang hindi kanya matakot makita ang kahinaan mo. Bagkus makita niya ang liwanag at nasisilaw siya sa iyo. Katulad lang po kaninang ginagamot ko. Nakatitig lang ako sa kanya at galing po siya sa ibang manggagamot. Malakas daw. Sabi ko, walang lalakas sa Panginoon Kristo. Bigla itong lumuha at umiyak at nakatingin lang sa akin at hindi kumukurap ang mata niya. Hindi niya daw mapigilan at hindi daw siya. Nakakaramdam daw siya ng panginginig ng katawan niya dahil meron nakatira sa loob ng katawan mo na hindi niya pa natatanggal at hindi niya ka pa rin nasiselyuhan. Hindi ko sinasabing magaling ako at ang kapangyarihan na ito ang pinagkaloob ng Panginoon sa Kristo sa akin ay hindi akin, kung hindi sa aking Ama sa langit na si Kristo Jesus Nazareno. Siya po ang mahawak sa akin. Marami po akong medalyon na binigay sa akin, katulad ng isa nito at saka yung isang pula po. Pero bihira ko lang po sila suotin. Matatanda na po yan. Ang pinakamatandang binigay sa akin ng lolo ko, na hindi ko siya lolo, ay ito po yun, nasa baywang ko.
Mahigit 10 taon, kada 1 taon lang tinatanda nila. Pangatlo na po ako sa kanya. Kaya nga sabi ni Akira Yamada, na pare, ang pinakamagaling manghuhula, bilib ako sa kanya. Maswerte ka at napunta sa iyo yan. Pinapangarap ng ibang manggagamot yan. Dahil yan ay kakaiba. Pero napakasimple lang ito. Ito yung mutya lang po to sa mahal na ina sa Baclaran po. Yan. Yan po ang tawag ng panahon nila ay agimat. Pero po siya si magnetiko. Binansagan ko siya magnet kasi nadidetect niya kung mayroong sapi ang isang tao. Kaya po nadidetect kahit hindi ko pa to basta nakikita at hindi pa binibigyan ng Panginoon si Kristo ang akin mga mata o mata niyan liwanag. Ito po ay araw-araw po nakadikit sa katawan ko. Para ko sila mga anak. Pero hindi po sila tumatangkad. Kanya lang po sila kalalaki. Pero hindi po sila tumatanda. Kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Kaya ko po nadidetect agad ang 1 taon na may sapi o sapi-sapian lang nang dahil po sa kanila. Yan po yan sila. Kaya nalalaman ko kung may sakit siya o wala. O nagsasakit-sakitan lang po. Yan po sila magnetiko. Sila ay magkapatid. Si Magnetiko at saka si Tika. Yan po sila. Sila ay isang... Huwag ka na gumalaw. Tama na. Napansin niyo yung daliri ko kahit kumuha ako ng tali, gagalaw po yan. Pag sinasabi ko sila. Usa sila sumasaya minsan kahit ilagay ko po sila sa likuran. Nakatali lang po sila. Sumasayaw po yan minsan. May paganon, may paganyan. Basta umiikot-ikot lang sila mag-isa. Nakikipaglaro lang po sila sa akin. Dating unang punta to sa akin at binigay ng akin lolo. Akala ko, ang mata ko ay kulay green. Ang isip ko, akala ko, nalikmata lang ako. Pagpatay ang ilaw, kulay green ang tingin ko sa kadiliman. Alam ko, zombie ako eh. Nakikita ko ang hindi nakikita ng mga tao. At naririnig ko yung mga hindi dapat naririnig. Nang dahil sa kanila, kaya mapalad ako, binigay ito ng mahal na ina. Hindi ko lang natanong to kung galing to sa Baclaran o galing sa may Panawag. Pero ang pagkakutob ko, galing sila sa Baclaran, sa mahal na ina. Yan, ibinigay yan sa akin. Kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Alam niyo kung ilang taon pa lang sila? Sa pangatlo na ako humawak sa kanila. 7 taon lang po silang dalawa magkapatid. Ganun po ba Kuya Jonathan? Ito, pag nasuot mo to, pag ninakaw po to ng isang tao at hindi ito ibinigay ng mahal na ina sa'yo, gagawin po nila, sisirain po nila ang ulo mo. Papakitaan ka nila ng kung ano-anong kabablaghan at aanuhin nila ang mga mata mo hanggang itapon mo sila. Pag sila itinapon mo at nakatungtong sila sa lupa, mawawala ito. Kahit sa semento lamang. Dahil ito ay ninakaw mo sa isang taong hindi nararapat at babalik ito sa taong may-ari. Kasi dati nawala na ito eh. Nalaglag to sila. Tapos nalungkot ako. Pagdating ko sa bahay, nauna pa sila sa akin. Pero hindi ako naniwala talaga doon. Pero totoo yun. Parang hirap paniwala nung talaga nakalimutan ko lang. Pero hindi ako pwede magkamali kasi hindi ako ulyanin eh. Kaya kinausap ko sila. Kaya ako nalaman ang pangalan nila dahil nakipag-usap sila sa akin. Dahil yun ay sinabi ni lolo ko, ang tawag nila dyan ay agimat. Kaso pinalitan ko sila. Kasi sabi nila, magbigay daw ako ng pangalan na kakaiba. Naalala ko lang yung magnet. Kasi nadidetect nila ang lahat ng mga masasamang espiritu, elemento, mga patay, o kaluluwa, o body spirit, kung totoo man na mayroon nakasanib sa isang tao. Tumitigil ang araw at hindi masisilawan. Totoo po yun, Kuya Ray. Pag suot mo to, kahit tumitig ka sa araw, hindi ka masisilaw. Dati, hindi ako makakatitig sa araw na matagal. Dito kakayanin ko ng 5 minuto, 10 minutes tumitig sa araw na ganun katagal. Nang dahil dito, sumasakop sila sa mata mo. Sila magiging mata mo. Pero, simula natutunan kong tawagin ang aking mga medalyon. Meron pa itong medalyon na ito. Galing po to sa Baybanahaw. Yan.
Galing yan doon sa may apakan ng Banahaw. Pinapunta ko ng banal na liwanag na hindi ko naman alam kung saan yun. Doon yung sa San Pablo, banal na Banahaw, San Pablo, Laguna. Para akong tanga na pupunta ron na hindi ko naman alam kung saan yun. Basta hindi ko maintindihan kung paano ako nakapunta rito. Pusa na lang to nagparamdam sa akin. Yan po sila. Opo, kapatid, makakatulad ng makakita ng isang araw. Hindi mo po makita, makakatitig ka lang po. Tsaka ito po yan. Yan po minsan hindi ko po sila sinusuot. Kaso may pagkain po sila at dasal. Ito may dasal to. Yung Biyernes lang po to dinadasalan, pagkain nila. Yan. Mga baby po pa yan. 7 years old lang po yan at saka 6 years old. Sa 3 taon. Ilang taon na namatay yung unang mag-umawak nito? Mahigit 100 taon. Sa 100 taon, napunta lang sila sa akin na ganun kabilis. Taga Quezon Province po ang Banahaw eh. San Pablo, Laguna, Banahaw, doon sa may inapakan ni Jesus. Kasi doon po nakalagay ang talaan nito. To. Opo, taga Quezon Province po yun. Oh, pero nakalagay po doon sa address na doon sila galing. At doon ako nagpunta. San Pablo, Laguna. Sa inapakan ni Jesus. Pero po yung Quezon, San Pablo. Sa kamay naman ni Jesus yun. Pumunta ako doon, may kuweba po doon. Pababa po yun. Yun. Tapos lumubog ako ng tubig doon. At sabi na sa banal na espiritu, maliwanag niya sinabi sa akin, pumunta ka doon. At lumulubog ka ng tubig. At pumasok ka sa kuweba. Yun. Ginawa ko para akong, okay. Para akong tanga doon. Na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Basta't sumakay po ako ng jeep, ng tricycle, pakyat 115 binayad ko mag-isa lang. Mataas po yung matarik. Tapos yung pagdating doon sa pagbaba, marami po doon nananalangin. Hindi nila ako pinadala ng mahal na araw dahil alam nila maraming tao. Ordinaryong araw lang po. Na wala pong masyado. Pero may ilang tao lang po ako nakita doon. Tapos nilubog ko ang katawan ko at naligo ako doon. Pagkadilat ko, lumiwanag ang mga mata ko. Tapos parang yung pa ako may umahatak papunta po doon sa may kuweba. Maraming kandila. Yun po ang totoo. Ito naman binigay lang to sa akin ng lolo ko. Kaya nalaman ko kung anong pagkain at dasal nila. Ito, sabi ng lolo ko, maraming panahon na gustong umagaw nito. Sa akin, gusto nila ito. Kasi pag natutunan mo kapangyarihan nito, madidetect mo agad kung may sapi ang isang tao nagsasapi-sapian lang. Kahit hindi mo makita. Yan po yan. Kaya, pag may talaan pong isang tao, lamang ng konti ang isang manggagamot. Kasi, kaya niyang palakasin ang spiritual. Iba po yung mental telepathy at telepathy po. Dalawang klase yan eh. Kung may third eye po tayo sa dalawang matang ito na binigay ng Panginoon Kristo, wala pong third eye dito sa noo. Ulitin ko, ang third eye po sa noo o dito ay ito galing sa demonyo. Yung sinabi ng lolo ko. Nakakakita po yun, pero may limitado lang. Hindi niya kayang tumanaw sa liwanag dahil nasisilaw siya nito. Hindi po katulad ng third eye na galing sa Panginoon Kristo, walang limit, gabi man o gabi, kahit anong araw, makakakita po ito. Kaso hindi mo naman po ito magagamit kung wala kang mental telepathy. Magagamit mo ito sa paggagamot, malaking advantage. Pero kung kakayanin mo pagsamahin ang iyong isip at mga mata, alam mo ang nilalaman ng isang tao at alam mo kung meron siyang sakit din. Pero po dito, pag na-control mo po ito at napagsama mo yung isip sa mental telepathy po, kaya mo po marinig ang lahat. Kaya po, Andy, gusto ko rin po matuto ng spiritual na gamutan. Sana po maturuan mo ako. Michael Tesla to. Tuturuan ko din po kayo niyan. Unti-unti ko na po yung binabasa. Basta, kung gusto mo po kayo matuto, napakasimple lang. Huwag mo muna pong pag-aralan ang paggagamit ng mga medalyon. Hindi rin po yan susunod. Kahit 10 beses pa namin dasalan, kahit sino pa magagaling magdasal, kahit abunuhan mo pa ng dasal yan, hindi rin po susunod yan. May bisa po siya pero hindi susunod. Pero nagtataka kayo, di ba may ginamot po ako? Ang dami niya pong medalyo. Tinanong ko po,
Paano nakakapasok sa'yo? Paano ka nakapasok diyan, ang daming medalyon niyan? Wala daw visa para maka-time po. Bicol po tayo, kapatid. Mamaya na po, Kuya Ray. Tapusin ko lang po yung live screen ko po. Meron lang po akong ihahatid sa inyong kwento. Di ba may ginamot po akong in-upload dahil paano po nakakapasok ang pagkukulam sa kanya? Alam niyo po ba yung bakit? Bakit po yun nakakapasok? Dahil hindi niya kayang gamitin ang kapangyarihan na ito, dahil hindi siya binigyan ng dasal. Pag kukuha po kayo ng medalyon, kwintas, Saint Benedict po ito. Sige po, kapatid. Sige po. Salamat po. Salamat po, Gary. Kasi po, kahit bigyan kayo ng maraming medalyon, kwintas, kung hindi binigay sa inyo ang pagkain nila at dasal, hindi po ito lalakas. May kanya-kanya po itong dasal. Hindi po lahat ng medalyon ay iisa lang ang dasal. Sabi ng lola at lolo ko. Kasi sila matatanda na magagamot. Panahon pa ng 1944, 1941, panahon pa ng mga sundalo. Sila mga magagamot. Ang tawag po sa kanila dati ay hindi manggagamot. Hindi rin po albularyo. Babay lang. O espiritu. May tawag pa kung isang mas malakas sa baybay lang na kinakatakutan ng mga ermitanyo. Yun ay totoo. Minsan ko na siya nakita, pero hindi ako mapaniwala. Akala ko po siya ay isang multo. Napakasobrang liwanag niya. Akala ko rin po siyang anghel. Tao rin po siya. Pero kakaiba pong tao to. Ang tawag po sa kanya ay banal na espiritu. Na tao lang ha. Hindi po anghel yun ha. Tao po siya. Kaya niya makipag-usap sa anumang elemento, espiritu, para po siyang mga higit pa siya sa diwata. Nakakausap niya ang Panginoon. Parang ganun po yun. Pero mahirap po paniwalaan kasi nagtataka po ako. Kumakain naman siya ng pagkain ng tao. Bakit ganun? Pero hindi po siya tumatanda. Basta-basta. Ang edad niya ay 300 years na. Mahigit. Pero hindi ako pa rin naniwala. Pero meron akong kababalaghan na may ginawa siya na hindi ko makakalimutan. Nakakausap niya ang lahat ng anumang elemento. At ito'y takot sa kanya. Naririnig ko sa mga elemento ay ito ay isang banal na espiritu daw. Live ni Apo Andy. Nakakapasok tayo sa live niya hindi pa ako marunong mag-live. Paano kayo papasokin sa live ko Kailangan ko po pag-aralan yun. Search po Minsan nakita ko lang kasi bira lang po ako mag-live Kaya nailang po ako mag-live kasi hindi naman ako sanay sa mga ganito. Naisip ko nga iba po nagla-live. Paano po nila nakakausap dito sa gilid-gilid. Isi-search ko po yan kung paano papasukin kayo sa live na habang nagla-live po ako. Para makausap ko po kayo. At makausap ko po kayo lahat kung gusto may magtanong. Yun po yun. Maraming bagay sa mundo po talagang napakahirap paniwalaan. Kaya salamat ako sa lola ko at lolo ko na hindi ko sila lolo. Na matagal daw nila ako inantay. How many years? 38 years, 40 years nila ako inintay. Kaso 1 taon at 6 na buwan ako sa kanila. Bago ko pa natutunan. Hindi pa nga ako nasanay natutunan kasi lagi nila akong pinapagalitan. Hindi daw ako nagdarasal. Sabi ko, hindi po ako nagdarasal. Araw-araw nga po ako nakahulog ng alas 3, alas 6 ng umaga, alas 6 ng gabi. Bakit hindi ko pa tinalikuran ang pagdidip ko? Bakit hindi ko pa rin matutunan ng pagdarasal? Alam niyo po, nakakapag-usap po sila sa mga kahit anumang kaluluwa o anumang diwata at elemento. Bago ko naririnig yon, hawakan ko pa sila para makakunik ako. Kailangan ko po magkaroon ng radar. Una po, kala ko baliw sila pero wala po akong maramdaman na ganun sa kanila. Sabi nila, hindi pa rin daw ako naniniwala kahit marami na ginawa. Nag-aalinlangan pa rin ang puso ko. Yung namatay na po sila, yung ko po naranasan. Yung nabubuhay sila at marami sana nila akong tinuruan, hindi ko kasi po pinagpapapansin yun. Kasi busy pa ako sa pagmamaneho at kumita ng pera. Pero inamin ko, nalungkot ako at naiyak ako. Pero maraming salamat dahil marami silang bagay na tinuro sa akin. At may naiwan po sila. Ito.
Yan. Tsaka yung isa po, nandun. Sa may altar yung nakasabit po. Yan. Maraming salamat sa iyo, Kuya Jonathan Espendio. Yun lang po. Maraming ganito po talaga. Pero hindi po to normal lang. Gagalaw po to eh. Kaso, may daya po kasi pag dito eh. Pag dito mo siya hinawakan, gagalaw po yan. Dahil yung kamay natin gumagalaw. Kung meron lang po kayo, naka-steady po yan dyan. Gagalaw po yan pag sinabi mong gumalaw sila. Pero ayaw ko po pakita ng ganyan kasi gusto ko po yung pwede. Pwede po bang makita ang laman ng yan? Pula. Hindi po pwede. Pasensya na po. Dalawa lang po sila. Maliit lang po tong kahoy. Nakakaibang kahoy. Kasi po, iba pa ho yung pagkain nila pere sa panalangin. Kumakain din po sila ng mansanas. Pero yung mansanas po yung kahit tiwain mo po yun ng kutsilyo, dapat mangingitim yun. Pero yun, pag kinain nila, hindi po mangingitim. Mananatiling sariwa, pero natutuyot po yung mansanas. Yun po yun. Kaya lang ang gusto ko lang po sa paggagamot, nakakatulang, natutuwa po kasi ako sa paggagamot at gumagaling po sila na maluwalhati. Kaso, minsan isipin nyo rin po yung nagpapagamot, kaya sila nagkakasakit, nang dahil din po sa kanila. Ang totoo. Kaya nga hindi po lahat na nagpapagamot ay mabuting tao, katulad din natin yung nagkakasala. Kung bakit sila tinatablan o nagkakasala. Dahil po bakit po may nagawa silang kasalanan sa Panginoon o sa kanilang kapwa. Kasi marami na akong nakalaban makukulam na may subo. Isang bato, 2 bato, 3 bato. Higit pa. Tinanong ko talaga sila. Pero bago ko sila nakausap, pinagbago sila ng Panginoong Kristo. At tinanong ko kung bakit sila nakakasakit. Dahil sila mayroong mga ginagawang pagkakamali sa Panginoon nyo. Yun lamang po. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pambaghagi ko na ibinigay sa inyo. Pagdamutan niyo po ito at God bless po sa atin lahat at Merry Christmas sa Toronto, Canada, Saudi, saka Baguio, Iloilo po, Laguna. Yung taga Laguna po pala dyan, gumaling na nakapaggamot po sa ginamot pala ng Panginoon Kristo sa live. At nag-chat ka pala sa akin sa Messenger. Maraming salamat sa iyo. Pero galing ka sa iba manggagamot. Ang payo ko lang sa iyo, kailangan masarado lang at para hindi sila bumalik. Kasi lahat po ng kinukulam, minsan pag nakakalimutan po isarado ito, nakakapasok naman yung iba pong magkukulam para sa ibang tao. O anumang nilalang na masamang espiritu. At maraming salamat po sa inyo at hating gabi na po sa amin. At God bless all po. Ihanda niya pwede ipakita dahil bawal yan dahil may ibang taong naghihigop ng mga ganyan at apo. Tama ka po, Kuya Jonathan. Ito, hindi po to basta-basta pwedeng ipakita sa tao dahil yan totoo yung may humihigaw. Pero kahit higupin mo ang kapangyarihan nila magnetiko sa akin, kahit dito lamang, hindi po ko kayo sinasabi at tama yung sinabi po ni Kuya Jonathan, hindi niyo po siya mahigop. Diba sinabi ko sa inyo, hindi po yan susunod kahit nakawin to sa akin. Dahil alam nilang amoy ng isang tao na pinabantay sa kanya. Dahil ito ibinigay sa taong nararapat at ito ay babalik sa ilalim ng lupa o babalik sa mahal na ina at hihintayin niya ulit ang hudyat ng Panginoong Kristo na sino man taong ipapakita. Kusa ito magpapakita sa tao. Hindi to hinahanap. Magpapakita to sa iyo. Magpapakita po yun. Tama po yan na sinasabi niyo, Kuya Jonathan. Maraming mga angketero, ano ba to? Yung mga nag-aanting sa mga paggagamot na kumukuha. Kaya siya ang pinaka-special sa akin. Siya nang iniwan ng lolo ko. Kaso may kasama po itong medalyon.
Apo, gusto ko po magpagamot sa'yo. May sapi po ako, mahaba kaliwang daliri ko at laging masama. Daliri ko at laging masama ang pakiramdam ko. Araw-araw sana po matulungan niyo po ako. Punta, Michael Chismo. Re-replyan kita mamaya dyan kung saan mo ako makakausap. Meron naman akong number dyan sa ano ko sa pag-upload ko sa YouTube ko. Nag-iwan po ako dyan. Titignan ko po ang aking magagawa. Kasi marami po talaga nagpapagamot. Katulad lang po kanina, ang dami ko pong hininot ng mga tao. Pero hindi ko na po kinuwanan ng video. Tsaka hindi ko na rin po nakuwanan yung hinawak. Natitigan ko lang po, bigla siyang umiyak. Tapos binasbasan po yung bata. Kasi pag mga bata po karamihan, hindi na po ako kumukuha ng video kasi parang hindi po sila mausog. Alam niyo naman po. Marami pong mag-usog. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo at maraming salamat po sa mga nanood sa akin at magandang gabi po at happy New Year po sa ating lahat at God bless all po sa mga nanonood. Basta ito lang po ang sinasabi po. Huwag po tayo makakalimot sa pagdarasal. Mayroon po talagang darating na kakaiba sa mundo natin. Ang pakiusap lang nating Ama, lagi lang po daw tayo magdasal at manalig. Pala tayo. Yun lang po. At maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Maraming salamat po at God bless all sa ating lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo at mabuhay tayo na may dangal at may takot sa Diyos. At ipagdasal natin ang mga taong kulang sa pananalig at pananampalataya. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat. Muli po, maraming salamat po ulit.